Hello there and welcome to another English lesson na Tagalogang explanation. Infinitives ang topic natin ngayon pero bago ko yan sisimulan, make sure na nakasubscribe kayo to this channel para updated kayo sa mga upcoming lessons. Thank you so much! Ang infinitive ay isang verbal o forma ng verb na non-finite o walang singular or plural forms, walang past, present, or future forms. Ang infinitives ay makikita lang natin sa dalawang forma, bare infinitive o yung tinatawag na base form of the verb, at infinitive with to. At sa dalawang formang ito, nahahati ang mga usage ng infinitives. Verb ang function ng infinitives sa bare form nito o base form. Merong tatlong sitwasyon na gagamit tayo ng bare infinitives. Kapag gagamit tayo ng modal auxiliary verbs na may, might, will, would, can, could, shall, should, or must, bare infinitive ang forma ng main verb ng sentence. Kagaya nitong tell, nakapartner ng must. You must tell her. Kung gagamit rin tayo ng do supports, mga auxiliary verbs na do, does, did, bare infinitive o base form din ng verb ang kapartner nito. Gaya ng tell na partner ng do sa do not tell her. Kung gagamit tayo ng perception verbs, kagaya ng see, feel, hear, notice, observe, watch, smell, mga verbs ito na nagpapahiwatig kung ano ang napansin ng ating senses. Kapartner nila ang bare infinitives as verbs na nagpapahayag ng aksyon o sitwasyon na ating napansin. Kagaya ng Maria saw him leave the building. Ang infinitive na leave ay nagpapakita ng aksyon na pag-alis na napansin ng subject na si Maria na pinahayag gamit ang perception verb na saw. Gumagamit ito ng pattern na perception verb plus somebody or something plus base form or bare infinitive. Tingnan niyo ang iba pang mga halimbawa. Ginagamit ring partner verb ng causative verbs na make, let, have, at help ang bare infinitives. Ang bare infinitives ang nagpapahayag ng aksyon o sitwasyon sa sentence, gaya ng write, na ang dahilan na nangyari yon ay pinapakita naman ng causative verbs, gaya ng made. Nakapattern rin ito, causative verb plus somebody or something plus bare infinitive. Suriin ang iba pang mga halimbawa. Kapag ang infinitive naman ay merong kasamang to, hindi bare, hindi ito gumaganap as verb sa sentence. Ginagamit ito na parang noun o parang adjective o parang adverb. Kung ang infinitive ay ginagamit na parang noun, ibig sabihin, ginagawa nito ang functions ng noun sa sentence. Naging subject, object of the verb, object complement, subject complement, or appositive. Isa lang ang hindi ginagampanan ng infinitive among the functions of noun. Ito yung maging object ng preposition. Kasi ang mga prepositions ay masusundan lang ng ing form ng verb, hindi infinitive. Para sa karagdagang impormasyon tungkol nitong mga functions ng nouns na ginagampanan ng infinitives, meron akong link sa description box. Ginagampanan naman ng infinitive ang role ng adjective kapag tumutukoy ito sa isang noun or pronoun na sinusundan nito. Address to where, story to tell, something to do, person to call. Adverb naman ang ginagampanan ng infinitive sa ganitong forma. Tumutukoy sa verb, sa adjective, at sa adverb. Uulitin natin, ang infinitive ay pwedeng bare o base form or merong kasamang to. Kapag base form or bare infinitive ito, verb ang gamit nito sa sentence. Kapag meron itong kasamang to, ginagampanan nito ang functions ng noun, adjective o kaya ay adverb. At yun ang mga basic na impormasyon tungkol sa infinitives. I hope na meron kayong na-learn sa video ito. Please like and share para mas marami pang makakaalam tungkol sa katangian at kung kailan gagamitin ang mga infinitives. Hanggang sa susunod, paalam!